Kaya ito yung alam mo ba yung kalahati nito tuyo. Kaya ito, meron doon yung bait yung nililit. Ano na, bilog. Parang may magpapalala. Ayan, sila mo. May isa na rin namin yung Sis Annalisa, bisi-bisihan na naman tingkay. Dami luto. Para magkape na. Day si Johnny Day. Johnny! Pa ko tapos si Sikoy, dami pa. Wala talaga busy. Kasi kayo nandiyan ka pa ba? Biko. Parang agit natin nito dahil kayo natin ka pa. Wow. Na? Ganyan lang ang angle mo. Ha? Ganyan lang ang angle ng dapat mo sa kanya. Kailangan lumayo na yung permanent. Paano yung make lang?
I need help. Ha? I need help daw. Sino? Dami ko. Help talaga? Request ka din makain, guys? Ha? Request ka makain ba? Oy, ano yung binura mo, Day? Sisi ko, ano yung binura mo? Ano yung binura mo? Ay, Bakit? mamadali kasi akala daw niya darating yung asawa niya. 7:30. Oh, Alas 7 daw. sunduin siya. Kundi siguro wala mong pinagagawa sa atin. Wala mong pinagagawang kape. Wala, ano to, mag-dinner ata sila sa labas. Dinner. Bakit parang walang lasa yung kape dahil? Pagdagan mo, malabnaw.
Tuwing biyernes ano? Yung nakarang biyernes, may regalo sa kanila bracelet. Kape. Ano yung binura mo kay Sikoy? Ay, si Diana, oh. Pure kape. Mm-mm. Wala nga daw lasa. Hindi siya malasahan yung kape. Kape-kape kayo dyan. Broaden my days, showing me my Igitin mo sa direction. Kape with ano, Biko. biko. Oy, kanina pa akong maga, wala pang pahinga ba? Luto. Ayaw ko mapait. Mapait nga. Ayaw mo mabait. Nang ito manamis. Matamis, Okay. biko. Okay lang mapait yung kape, basta may matamis na biko. Matamis yung biko. Okay lang maging mapait yung kape, basta wag lang maging better yung host. Stressed ako. Bakit ka naman na-stress, Johnny? Ako din, sisi ko, stress din ako. Maya, kuntuhan tayo, pares tayo stress eh. Bakit? Ayoko na mag-white. Ayoko na sa whitey. Bakit? Bakit na naman ayaw mo na mag-whitey? Bakit ayaw mo na mag-whitey? Ako lang din pahinga sa upuan. Buti ka panina, puro pahinga ako, walang pahinga. Bakit? Ano nangyari? Hindi ako masyadong makaano ba kasi ninang kanina nag-live ka, naglilinis ako, after linis luto, hanggang ngayon luto pa din. Bakit? Ano nangyari? Mag-call nga kayo mamaya sa akin. Kausapin niyo ako. Reklamo ko na naman, Ping. Bakit kayo naiyak? Oy, kay Wings, bakit mo inawan si Kuy Johnny? Shout out, everyone. Oy, Kalbo, bakit mo pinayak si Kuy Johnny? Stress, kumadre. Bakit? Puro kayo stress. Kami din stress din. Alam mo tingnan mo pati yung pinirito ko nasunog kasi na-stress ako ba. Kahapon pa, grabe. Hanggang ngayon, oh, nasunog yun. Ay, kay Wings, ganito yung kay Wings sa una, kulubot ba? Kulubot ang itlog. Nakulubot na yung kusa. Stress talaga kami, promise. Inaaway ako ni kay Wings. Bakit kay Wings inaaway mo si Kuya Johnny? Oy, alam nyo, may kwento kami. Ay, wag na. Wag dito sa live. Martis ka talaga. Iyanong ko talaga sa live ako. Huwag na sa live. Stress din kami. Ayoko makinig. Huwag ka na makinig sa imamarites nito. Kasi lalo ka may stress. Instead na yung kinai-stress mo, yun lang iniisip mo, madagdagan pa. Ay, kay Wings, gusto mo kusa? Sambusa, gusto mo? Naantok ako. Pati yung, alam nyo ba yung niluto ko kanina, pinainom ko sa amo kong sabaw? Nilaga ko lang talaga sa stress ko. Hindi ko naisip na gisahin yun. Asin lang nilagay ko. Sabi niya, ano nangyari doon? Sabi niya, hindi ko nakain. Aduwal daw siya, o, di ba?
Hindi mo daw siya, tapos ngayon walang laman yung... Bakit walang laman ka? Sabi niya hindi ka na inom. Nakapasting lang yan, sinungaling na agad. Ayaw ka niyan, Ping. Ay, ayaw ko din ng ganito kulubot. Oh, di ba kay Wings? Totoo ba yung kay Wings pag senior na ganito na itsura, oh? Yan ang kusa. May laman yan karne. Ano nga ako? Kung talaga papuangan na naman. Asa na yung itim? Nakita mo na yung itim na, ano day? Ano rin? Kutsilyo? Hindi. Asa yung kutsilyo? Kay Wings, kinuha mo ba yung kutsilyo? Nawawala. Pinuha ni Guy Wings. Saan talaga day? Biyakin ko na lang to. Kasi si Timay napapangitan sa aking ano eh. Baka mamaya na itapon ko na naman. Guy Wings! Ayan o, parang itlog siya, di ba? Ang itlog, hindi talaga pantay. Tira mo, pati yung talong, ano siya, ala itlog. Bayag ba o bayag? Tira mo, di ba? Hindi siya pantay. Aray ko. Ang itlog ng mga lalaki talagang hindi pantay. May pantay ba na itlog? Wala nga. Wala nang pantay na itlog. Magpantay siguro yan. Pagpantay na rin ng paa. Ay, sabi ko nailagay na naman yung kutsilyong isa. Ewan ko sa'yo. Lagi na lang nawawala. Alam niyo, lagi na lang nawawala ang kutsilyo ko ba? Tinatapon niya. Nasama ko sa basurahan. Ewan ko. Dami ko pang gagawin, promise. Tapos, sa Miyerkules, busy na ako hanggang Webes. Busy na naman ako, o, di ba? Ang ano ng schedule ko. Pwera pa yung kung may sisingit pa yung lalaki. Sa babae lang to. Putik. Kaya hindi ako makaano-ano, sabi ko makapag-live nga. Hindi ako makaano-ano ba, dot. Kasi, talaga, promise. Lagi talaga ako busy nung isang gabi, isang araw, yung lalaki. Pero kahapon, yung lalaki nagpakain. Ay, lemon juice tayo dito, tayo. Ulang lemon juice, day. Yung pagod ko ba dinadaan ko na lang sa ano, kahapon mo pa isa-isa para bilhin bago. Natapon ko nga sisikoy. Ate Jamila ano daw? Nakasin na siguro. Baka nakasinda. Ilan kaya? Sinasabi ko 100 lang. Masikas ko pa rin. Okay, Day. Salamat. Bigay ko na lang. Punta ka ba dito? Hindi kaya ako nagmag. Ha? Ano, Day? Dami laman, oh. Hindi naman ako ito. Sana all, Day. Hindi naman ako ito. Kanino? 10,000. Kanino? Pero, Sinong Rose? hindi sa ako. Hindi nagana yung bigas mo. Eh, kailangan mo magpadala sa mga donates mo. Sana all. Itap. Wala na akong magamit.
Kaya lagi akong busy, umpisa umaga pagdilat ko pa lang. Tingnan nyo oh, nangangayayat na nga ang pisngi ko ba? Mano-mano tayo po eh. I got this feeling. Ituloy ko muna ginagawa ko. Later mong mag-smoke. Letter M yung mag-smoke. Tignan mo, oh. Ano ba? Buti na lang biniyak mo. Ano yan? Isa lang ibig sabihin yan. Mahal ko. Ay! Ano nangyari sa talong? O, di ba? Pati talong di pantay. Bakit sira sila? So many questions. Wala. Sana hindi sira. Ano, sira? Hindi. Ano oras na? Mag-ano pa ako ng ano pa ba? Nakakita na kayo ng ano? Sige kumadre. Ano daw? Ang matanda ko kasabi, bakit daw iba-iba sipi ko? Sana all maraming sipi. Ituloy mo muna ginagawa. Sige lang, sige lang. Don't make that salad. Bakit? Ano, karas madam, I'm ready na. Pwede na na itabi. Hindi siya lang ano kay ano. Hindi, one. Sarap. Tamis talaga pa. Pinano mo dito sa amin. Kain tayo, guys. Lebanese salad. Hindi mo makita? Dark. Baka mamaya pupunta. Si Asis daw, tapos yung pinsan niya doon sa kapital ng pangalan. Pakuloyin ko pa kaya to para magkaroon ng lasa. Wala tong lasa eh. Ayun, yung karne. Hindi ko nalagyan pala eh. Pinalambot ko lang kanina eh. Hindi ka nakain nito? Ay, baby tot. Ano to ninang masarap yung ganito oh, magdunis, parsley. Parsley nga ba? Sa English. Masarap naman yung mga gulay-gulay dito. Parsley. Cleansing yan sa kidney. Diba? Dito na ilagay ito.
Ah, Dito? alin? Oo. Diyan na lang. Or doon sa isang puti. Kasi isa na lang ang ano sa lata eh. Doon sa isang puti. Diba, nagkulang tuloy yung lettuce ko. Kinain ko kasi yung isa. Bibili ang amo mo pagka nila. Sana pumunta ka. Wala daw makain. Dahil. Si Risa ba, sana daw pumunta sila, wala daw makain doon. Wow. Okay ba? Ganda, diba? Sinigang na karne, parsley. Nilalagay ba yon? Hindi ko pa na-try. Cilantro man siguro yun. Baka yung isang klase. Baka yung isang klase yun nang. Kunti na lang. Sabi na niya may kunti lang. Pwede naman niya itabi lang. Kita na kayong tinapay na malaki? Kasing laki ni kay Wings. Tanggalin ko lang yung matigas. Kasi ito na pala. Bawasan ko ang kanin. Hindi ko ilagay lahat. Kung kunti lang yung tao doon.
Pwede daw gawing palda. Pwede nga ninang. O, pangkumot na. Ganyan ang tinapay nila dito. Niluluto ko, ilalagay ko doon sa ano nakasalang. Pwede na siguro 3. 4. Laging bisi-bisihan. Pwede nga, lagyan na lang ng garter. Pero masarap naman siya. Para pati kasama ng mga sauce. Bagay ito kay Wings. Oo nga, pwede. Suklob niya, ano? Tigas. Saka pa rin. Hindi sila nagbili ng soft drinks, dahil. Salamat sa inyo. Oh, bagay ito sa iyo kay Wings. Isuklob mo, hindi nakita ulo mo, hindi nakita yung anit. Kaso nga lang, pag sinuklob mo to, parang ano, yung may polka dots ba? Baka sabihin Namatay. ano ka, yung may pinag-anuhan ng, ano ba, yung kuto? Sino ba yun? Kasi may polka dots. Alam mo na. Okay. Papasok. Andyan siya. Andyan na naman yung amo kong, ano. Ano na naman yan, ano-ano na naman dito ba? Baka makita siya dito sa aking live. Aga niya umuwi dahil. May kukunin lang sa... Wala sigurong ganong tao. Ipit muna ako doon sa kapila. Para mamaya, diretso na tayo ba? Wala nang hugasan dyan. O diba, ang dami namin hugasin. Meron pa sa kabilang ina.
laki ng ilong ko ba? Kunti pa, kunti. Iwas ka sa mga regalo. Ano daw? Pagod. Para akong sinikmura pa pagkainom ko ng kape. Parang hindi maganda yung pagkainom ko ng kape.
Lo. Bakit ang hina? Huwag ko sa'yo. Edi wow. Ayos ka talaga. Edi wow. $7:30 na pala. Boto, nalaglag tuloy. Ba yan? Oo nga. Ah. Saan ang takip nito?
Wala palang laman ng ano. Hmm? Sobrahan mo kakakain. Naglalatan yung tulo. Yan tulo. Yan ang naglalakad ng hindi nagkaya. Hindi nga. Alam mong hindi pwede kaya sa loob mo pa. No. Oh. Yan, ito lang mga po sa pagkatapos. Mag-advertise ba lang? Oh. Sulay mo daw sa butter with garlic. Pagbabaw. Sila po lang. Tapos sulay mo ng pineapples. Pineapples, coriander, garlic, isa-isa mo sa Garlic. konting-konti na garlic. At ano ka naman sa kalam? Daming alam talaga sa buhay. Ay, dahil ako na. Sana umalis na? Nandiyan ako. Bakit nandyan siya? Ayaw mo pumasok, di ka mamamilaw siya. Bakit?
Oo. Oo. Pagod na ba? Pagod na. Maghapon na to, wala pa upo. Kung mayroon lang bang ano sa akin na, ano eh, bakit hindi? Balik na rin ito. Oh. Five, 7, 8. Alas 8 na. Mag alas 8 na pala. Ano gagawin? Ito nga ang ginagawa ko, hindi na ako magkanda-ugaga, hindi pa tapos. Ay, pagkain ni Timay dyan sa kabilang bahay ba? Tapos, sa side ni, ewan ko kung alas 10 o alas 9:30. Ngayon, sa side ni Timay. Tapos, sa Webes, sa side naman ng lalaki. O, diba? Alas 2 pa lang daw, pupunta na daw sa istiraha. Doon ako magluluto. Hapon. Hanggang gabi na. Sa Webes, sa sunod na linggo. Ano pa lang, wala nga eh. Walang hadiah. 2, 4, 6, 8, 10. Ay, 3, 4, 6, 8, 10, 11. Ilan ba ang gagawin ko nito? Ay, kung mayroon ngang bigay, eh, di dami sana akong pera, eh, wala mang bigay. Hindi masaya sana. Masaya sana ah. Kahit pagod ako ba, mawala nang sa pagod. Kaya nga, ginawa na akong ano ba. Bakit hindi ba ako katulong? Katulong. Sip-sipan.
sipsipan. Oy, hindi ako marunong hindi ako marunong mag sipsip. Ba. Hindi ko ikakayaman yung sipsip ba? Hindi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Kulang pa. Yes! Hindi pa rin. Hindi pa rin tapos ang gala mo? Hindi pa rin tapos ang gala mo? May plano ka naman, kauupo mo lang? Ha? Sige nga. Kauupo lang ng paa mo. Gala na naman nasa ano mo. Ano yun? Wait parang tunay Bakit ako hindi mo binibigyan jacket? Jacket? Di jacket. Ano ba ang jacket? Jacket. Alin yun? Ano yan? Bago ba yan? Saan? Panlamig talaga yan ano? Hindi. Mainit siya sa katawan. May presyo pala. Sinabi ka ng presyo Maganda naman. Pwede ba sa ano yan? Unisex.
pang ano yan, pang istiraha ba? Pag kayong panglam, panlamig na talaga. Tama na to ay. Parang ang dami na. Enough. Dami-dami mong jacket, bili ka ng bili. O, diba? Tignan mo, opisina lang yun. Sino yan? Hi, Day. Visit ka, Day? Sino yun? Nanay ko, oh, yung pinsan ko. Asan sila sa patay? Oo. Ito yung kapatid ng mga tanda. Tiyahin ko. Ano sila lahat? Oo. Bicolana rin to. Di kasama ka din. Taga Bicol din yan. Uragon din to, Uragon. Kaya parehas kaming buak. Wow. Andiyan ba si Timay? Ano po? O, di ba? Pwede na maglagay ng kanin. Mag-ano na tayo. Ay. Sexy bang galoy na to, oh, di ba? Pwede ba dalawa yung patay niyo? Amo talaga, diyan mo. At magbangon, higa ka, push up, bangon, higa. Walang inala si Timay kung ano dahil lalagyan, Day. Mura mo. Yun na lang nandiyan ang mga puto. Ang anuhin mo muna, unahin mo muna bago ka mamigay diyan. Unahin mo muna yung ilalagay mo diyan sa box mo ba? Ano yung malalagyan ng pagkain? Ano malalagyan ng pagkain? Pagbalik. Ano? Ano, Day? Ano malalagyan ng pagkain? Ito na lang. Oo, ito. Tapos ito yung sa tapos ito yung sa ito yung sa ano yung hindi ito yung tama tapos sa bulsa yung white ko ito dito ito ba naman parang ay parang kulang ang tubig ko. Parang nainitan ako. Kasi pa dito. Ano yan? O dalawang ganyan. Dalawa, isa lang yung O yung nandoon, pwede pa dalawa yung nandiyan. Yan na lang. Kasi white din yung sa salata. O pagpatong-patong na lang dahil, i-arrange ko na lang mamaya kung paano. Ano ko ba't nakito? Kasi nga kanina dapat gagawin niya kanina. Oo, parang ito tayo. Ito, okay lang sa bulsa. Yan na sa ano. Tagal baka na magsalat akong kanin. Tuwas ako ng ano, puno ng ano aking ha?
video. Ah. Hindi sinabi kung anong oras kakain. Day. Bari. Day, hindi nagsabi kung anong oras kakain. Ano lang siguro may improvement. Ay, birthday. Bari, hindi. Bari ka. Ako nga iba na magkuhan niya. Bumuhat. Pag nag-caster. Kaya nga oh. Wala ka siya. Kailan ang living, Day? Kailan ang living? Biyernes. Full body kita na pala. Ano kita na full body pala sa palmi kita. Ano kita siya. Bakit yung nakakuha pa siya sa safety ko? Oh, sige na. Sige na. Hindi mo pa pala ano yan. Wala lahat ang laman ah. Wala lahat ang laman ng cabinet mo. Bakit wala bang damit yan? Kaya madami ng kanin ko dahil. Nilagay mo na ba yung tinatay? Hindi pa. Hindi kaya madaming kanin ko. Kaya mo na, pagkain lang sumayo siya. Parang ang dami ko dito.
Wala dyan sa Riche. Dahil? Sa Riche, wala. Wala. Pulot na. Wala na.
May yogurt tayo, Day? Meron? Gagamit ako dito sa ano mo. Hindi yan laban. Laban sa yogurt.
Makulog ang iksan ko. Ha? Ano? Bakit nangitim yan? Hindi po ginagamit eh. Nakatago eh. Ano yan? Itatapon mo na? Nilawang pa ka na mo. Hindi mo kayo ng gusto. Ha? Hindi na tayo naalala nila mo pagdating ng Friday, no? Wala, sa Friday, ano na yung isip niya? Isip niya, hindi na tayo naalala. Minsan sabihin ko, alam mo, hindi mo naman naalala pag Friday ba? Iniintay namin yung sabihin mo nag-order ka ng McDo. Tatawa yan. Wala na. Wala nang yogurt. Uy, ang itlog ni tatay. No? Pagkainin niya sa kwarto. Maglaga nga ako habang walang nakasalang dito sa maliit. Andiyan si tatay sa ano, Day? Andiyan. Wala.
CR ako. Hindi nag-reply na yung ano mo, day. Baka hindi day uuwi. Baka isang araw ang
Day off niya. Kahit na hindi siya bibili, dapat mag-reply ba siya? Hindi yung
Wala ko kung nag-message talaga siya. Hi. Sino? Lang. Nag-message siya. Oo. Hi. Tapos, like this. na dahil. Pagod na, pagod. Bukas na.
Ano sabi niya? Garlic. Garlic din. Ispara. May din. Wala. Kisbara. Ispara. Garlic sa kisbara. Coriander. Ispara. Yan ko sa Butter. coriander. Ispara. Butter. Maliit lang na garlic daw. Kunting garlic daw. I-crush mo. Tapos, butter. Garlic. Ispara. Tapos, lagyan mo na daw yung kayo. Ito. Wala na. Wala na niya gusto ko dyan. Gas na yun. Lalagyan ko rin yung ano. I already made madam the salad only one. Yeah. Okay. It's okay with the eggplant, putting the rice, it's okay because it's already fried. Yes. So we make again the eggplant salad. Okay, ma'am. There you go. Madam, Ano? sabi niya, gawa daw ng eggplant salad. Gawa din. Pabago-bago kasi siya ng ano eh. Kasi daw may, hindi daw sure na darating. Sila sarap na darating din daw. Tapos yung sa pagkabalik na. Dami niyang alam sa buhay. Because, madam sarap din na. So, in the, Hindi kasi pag ganyan kasing ano, iaano niya na di baling sobra, wag na siyang magtipid-tipid ba. Ano daw? Bring 9:15? 9:15 daw. sabi niya 9:30. Ano ba talaga? I'm not busy at that call. Madam called me because you want to. I don't give you also. 9:15 sa akin. Mas nauna siguro to, tapos pangalawa sa'yo. 9:30. Hello. I said, Madam called me on my number because she said make again other salad. You know. I don't know because Madam that call then I answer you. Then Yeah? I'm talking to them. Buti na lang pala na madami kanin. Gusto nga ng aircon dyan? Para akong ano ba? Para akong nanghihina. Ang sakit pa ng ano ko ba? Balakang ko na. Daming ano ni Timoy.
oras na. Hiwa ka rin ng konting isbal, bagdunis. Magpiprito pa ako ng Balunes tapos, ha? Bagdunis. tapos din. Oo, din. Pagbuko rin. Mapagay sa andito pa rin isa. Kizura. Ito magdunis. Aka na yung ayun. Ano na to? Pagdagan mo dahil. Ano to? Ito, may garlic to. Oh, ano na to? Naihilo na ako ba? Saan ko ba kailangan?
Ano ba? Tapos umat na lang. Ano pa rin ito ito? Hindi ko, hindi, alam ko yan sa akin. Pasti ka sa pasti. $9.15 daw? Ha? $9.15? Baka late sa akin. Ay, baka unang sa akin. Ewan ko sa kanya, di ko mo siya. Hindi maintindihan sa kanya ba? Hindi siya. Itim ang sponge ko. Ay, sponge. Sponge. Ha? Di ba bumili ko itim? Oo. Kasi hindi naman na ano. Ha? Sige lang. Ang iPhone 14 Pro Max pa lang. Sa Tabi, 500 monthly. Alay. Tabi. Alay. Yung iPhone, kung magulit ako ng iPhone sa gawin. $500 na. Kuha ko na. Kuha ko Kuha lang ng ano. Kuha ko na lang ng Alahas. kala ko hindi pa na ba? Hindi ako, kung magulugan lang din ako alahas. Kasi 70 meron na yung diba sa mga ano. Hindi ko ano na yung ano. iPhone. Kasi gabi kasama lang sa natin. Kung pumunta dito maingay, No. na Kumuha siya ng ano? Sabi? Parang kunti man kung disparang tayo. Ha? Kunti man kung disparang.
Kaya ito na yun. Basta. Tissue. Tissue lang. Ha? Tissue. Sa akin gawin ko. So, siya kaya ito dyan sa amin. Kasi yun, pag patay rin natin. Ano da, yogurt. Ano yogurt? Yogurt, lagi mo kunting lemon sa kalat na. Yes, go. Doon sa ano, dyan o, sa... Wala yung tahi na. Lag na lang. Lag na sa yogurt, yogurt. Paano ano si Timay eh? Bago-bago na ano? Lalagyan ng lemon. Lemon konti. Mga kalahating lemon. Kalahating lemon. Tama na ito, isa na. Ha? Hindi na tayo yung isa. Okay. Kailangan na mag-yogurt din na ito. Ilang ano nito? Ha? Ilang... Dalawang kusang. Ito, ang ginawa ko nito. Kasi ito lang eh, wala namang ano. Ay, dahil nasunog na siguro. Hindi. Ulat na ako sa'yo. Yung ano, may nakaano ako, buti pa sa ko. May nakasalang ko kasi yun eh.
bang lemon. Tadi like kukunin ko yung mga Lemon. May kalahati dyan. Tapos lagay mo dito yung ano. gel. Gel. Yung tabasco dahil na ano, maanghang kasi wala naman in the food na ano, malagyan ng konti. Halo ko na tong gel. Ha? May kalamansi na yan. Oo. Oo. Tapos yung tabasco doon na lang sa sauce. Hindi, ang tabasco doon, lagyan mo ng konti yung tapos pinipinit. Tapos, hindi paminta. Hindi paminta pa. Konti kasi. Ihalo yung ano, yung garlic doon. Oo. Tapos, ito. Tumok. Doon sa ano. Lalagyan ko to ng ano, konti. Konti lang. Yun na yan. Little bit of salt.
Lagay ko na to doon dyan sa ano, lalagyan. Lagay ko na to sa lalagyan. Oo, doon sa green. Pero yung ano, huwag mo muna ilagay yung... Oo. Iyapan mo. Ito. Hindi, yung green. Huwag mo iyapan lang. Ito. Oo. Tikman mo dahil. Ito sa ano. Ito bang? Binagay sa iyo. Doon tagal mo. Di ba ang tinatay may asin mo? Kung sa mga. Parang kulang kasi yung tubig. Oo, dapat pa ano, papamatuyo. Ito. Tapos ito mamaya sa ibabaw ba? Yung pagilid. Oo. Water. Ha? Kumbol ka. Pag ano mo pag ako rin nasa baradan? Isbara. Bara ba? Kulang yan eh. Kaya nga, saka maglalagay pa ako doon sa ano. Dito sa... Ano? Ano to? Kaya yan. Ano yan? Ano to? Puro ko?
saka yung ano na to. Oh, Wala mo po. Tawag na naman. Halo, madam. Ano? Oh, not yet. Bargo. Bakit? Just putting the bread. Yeah. Because if you put early, it will dry. Di ba kasi magsabing ano? Because you said 9:30, 9:20, like that. Not yet, madam. I will tell you, madam. Okay? Ano daw? Ako tayo na parang dito, sigala. Para kunin yung pagkain. Mga 10 minutes. Maybe na yun. Naiihi na nga ako, di punggol. Kumasabay nga tong ano na to, lagi na lang. Ay. Ako ngayon si Tingay. Siya nagbigay ng oras. Ano ko na naman to. Siya nagbigay ng oras ng ganun, tapos ngayon eh. Apurahin niya ako. Sinabi ko dito. 9:30. Just now put the bread. Sabi ko, no, because if we put the bread and then it become dry. Sa kasi sabi mo kanina 9:30, di ba? Ilagay yung bread. Baka biglang dumating, itago kita. Parang hindi ako nasasarap. Ano ba? Ha?
Ay, ito, hindi na ito lalagyan ng ano. Hindi, lalagyan ko. Tapos lagyan mo rin ang pagdulis sa ibabaw. Oo. Maglunes. Oo. Maglunes o maglunes para ano lang. Design tapos lemon. Pwede nyo na papuntahan. Pwede na to. Sa ngayon. Lemon pa rin? Lemon. Pwede ko na nga pupunta? Oo, papuntahin na. Okay na to. Ito dahil lagay ko na sa gitna. Ha? Lagay ko na sa gitna. Oo. Yung bang nag-aapura ka na tapos sumasabay din tong ilong. Yung ano, naiihi. Ay, pupulog talaga. Ay. Lord. Ay, napo doon. Thank you. Diyos ko, Lord.
Yan na rin. Ha? Ayan. Di pa pa yung dito? Hindi ko alam. Siya man ako baka. Baka mamaya sarado. Tay. Hindi ako malila. Ano ba tayo? Kahawit. Kahawit. Hindi, kahawit. Yung ano, hindi na ko magbigay ng mga pagkatap. Oh, mamang yan tiya. Wah, Dali. bango. Lamig. Ah. Ay. Ay, dalhin nyo na yung ano na una. Habibi. Ayan. Ayan. Bakit ito? Nasaan yung isa? Nandun. Anak, padel mo dyan. Ah. Lamig. Lamig talaga. Ano yung gata? Ito pa. Iyo? Hindi yung gata. Mango. Ito. Ayun, kasha dito. Dalawa pala to. Kala ko isa lang. Ito rin, lalagyan mo ng kanila. Padyan na yun. Ha? Kandila. Oo, kandila din. Ito. Ano naman? Batin mo ano. Sindihan ko yung kandila. Ito yung mga. Okay. Ha? Sarap. Ha? Ito.
Nilalagyan pa. Ano ba? Video, pinagpa-video mo dahil sa alam mo. Ano yung akin na kamay. Patayo. Tayo. Baba mo, tutukan mo. Yan. Eh. Chicken. Parang dami niluto. Pag yung amo namin ang papakain, ang daming putahe. Pag yung mga kapatid niya nagpapakain, Wala man pakialam sa amin. Basta yun lang. Kung ano lang lutuin ni Tuti. Wala man sila sinasabi na lutuin mo ito, lutuin mo yan. dito hindi. Yung amo namin ganyan. Kaya nga pinakamadami siya mag-ano ng pagkain. Ano? Parang ano yung aking ano. Kusa. Ano ko nga dito. Para ilagay lahat. Madami na. May kandila na to dahil sa ilalim. Yan lang meron. Sindihan ko. Tikman mo nga to dahil. Diana Lingon, grabe man. Huy! Busy kami. Parang ang pangit. Ako satisfied. Matay tuloy. Ako satisfied sa aking trabaho. Anong laman yan sa loob? Karne. Karne. Laham? Oo. Wala man iba. Alangan baboy. Hindi, manok. Di ba? Nasaan na yung ano ko dahil? Oo, ito namatay ko. Hindi ko na tuloy nakuha, oh. Nasaan na yung ano? Halin ba? Yung peanut. Hay na. Kalat na nga. Para masunog ito. Yan mo sinunog yung kuryente. Kaya nga, nasunog nga dahil. Tignan mo nga kung ano lasa. Kaya na yan. Tikman mo nga. Alin titingnan ko? Yung pine nuts? Tikman ko ang sabaw yung sabaw. Titingnan ko. Ang sabaw. Ang dami yung sabaw. Ayun. Okay na? Okay lang? Kulak. Ayun talaga. Ayun talaga. Lagaya ng kanin.
Pinaday lagayan ng kanin, Day. Parang malalagay sa akin. Ano mo sa ilalim? Oo. Oy, magbasa. Basahin ni Ping. Message ko kamo, bilis. Oh. Yung message daw niya, basahin mo. Ano yun? Oy, magbasa. Hagdan. si Ted, si Kuya Ted. Hagdan. Ka na nga, Day. Kumain kayo, oh. Gusto niyo kumain, oh. Ano kaya? Day, Day. Saan ba yan? Alin? Ay, wala dito. Ano yung nahanap mo, Day? Ito. Ito, ito na ano ba? Ito. Puti. There. Sitin. Ay, was sitin. Ay, 15. Na. Puro sa mga. Kater, ada... Mama, mapi. Kater? Ay, bebe. Bebe, Kulo. Kulo, bebe, mama. Kulo. Eh? Madam say, shoy, okay. Mapi. Diada. Ya. Madam kada, Madam Nura. Madam Nura kam. Na mapi bos. Mapi. Mahal. Masuk. Anong mapi mo kila? Ha? Naam? Mapi mo kila? Ito, Ah, lagay niya sa bulsa. Sabi niya, wala problema. May ano siya, magpaganda. Supi. Ha? Ana, Ay, awal. pi, hada pi, mana? Badin, ro. Kois. Mapi hada beda. Mapi. Aywa. Bas sweet. Seriously. When awal? Hada sabon. Aywa. Badin, hada. Aywa. Badin, hada. Aywa. Ada, Tiginom. Tiginom. Pahat. hada, Gunggam. Aywa. hada. Badin, before long, hada. Hadi sa gala, Kater. Mati sa kala. Mapi sa gala. Masuk na na. Mapi bas ros. Bastos. Philippine. Ngemi. Bibi, Rici. Risa mapi. Ha? Mapi. Mapi. Sabi daw. Madam ka lang, okay. Tikman mo nga, Day, kanin, Day. Day. Madam Saray. Day. Aywa. Day, tikim nga, Day. Mga tikim. Day. Ano? Okay lang. Okay lang? Sure? Lejal o laham. Ay, mashallah. Mga hobilahan. Laham, mama, laham. Hadi laham. Pagmama. Aywa. Sata. Mama, marah. Ismalahan. Tapi, pilahan. Putra. Pilaham. Laham. Basi nak sewi-sewi akil. Number 1. Wala. Dito daw, the best ang pagkain. Pag Ha? dito. Number 1. Wala? Aywa. Tiada. Wala? Ada, Madam Gol, mapi kwais. Min. Madam Gol, mapi kwais. Kois. Ada. Hey. Hala. So, ada apa? Number 1. Anak lagyan dalam ko kayo kulis, ng nakala- 3K momo sa host. Ada Samira anak. Nomor 1 ada Lagyan ko kaya Jamila. Sewi akil.
Lagyan ko kaya Wala. 3K. Amumo si host. Number 1. Lagyan mo na nga kasi nag-iisa na lang nandiyan sa taas. Oh. Giada sewi hus. Praise. Sukran. Usa na yung piso. Tissue day. Ayun, ayun, ayun. Yung tissue day. Ay, ano? Baden Saturday. Pin. Yung hada... Istirahat. Ano ba yung... Hindi ko na maano kung ano sasabihin ko ba sa... Sawi. Hada Thursday. Yes, mama. No. Bara. La. Bara. Hada... Istirahat. Diri. Hada... Aparta. Sawi na pibe. Badan mo di bara. Kita. La. Ana ro bara. Sawi ana bara. Istirahat. Sawi ada istirahat. Ay, mama siya. Dapat harap. Number 1. Wala. Ay! Anak ko, sawi akhir bas dia bilang dia ada akhir sakala akhir. Yalla. Iya, kaldas. Ay, sukran. Dokteran. Then, Anak awal, Oh, iji anak saat. Ane akhir akhir iji. makin muskila. Ya lah mas taram. Masalama. Ang hirap naman mag ano talaga ng Arabic. Ang hirap hindi. Hindi na maano kung ano sasabihin eh. Ang hirap pagkausap mo Arabic eh. sarap. Alin day? May ano, May garlic tapos ano. Kaya lang, nasobrahan mo rin sa bawah. kasi pinakulo ko kasi pagkano day na tubig pa ba? Nagluto din ako ng lab. Ano ba tawag doon? Maupo muna ako day. Puna. Pagod Yung... Tapos yung kibiday, kibid na may laban. Halhal. Na konting kanin, yung Oh. Egyptian rice, medyo malagkit Upo na muna. kanin. Masarap. Halhal. Pagod. Kunin ko yung nadikit sa kagtip. May ano yun. Yan. Ayan. Nadikit sa ano. Ano mga sandok. Ano na, mag-KFC tayo? Anong oras na day? Pagod ako dahil wala akong anong kumain. Pero nagugutom ako. Yung doon kasi sa laban ng dali, yung laban doon, medyo malapot, hindi katulad nito. Ang binibili na ko, isang parang timbang maliit, 1 kilo ang laman. Yun ang ano niya, laban. Ginagamit. Yung margo, okay lang lasa. Sure. Pagod much. Kain tayo guys. Guys, kain tayo ng sabaw. Laban. Masarap yung kipi tayo. Kipi. Inubin mo muna yung kipi. Pagkatapos mag-ano ka na ng laban. Tapos, yung ano yung ginagawa mong bigas sa ano, sa machine. Parang palambutin mo yung pakuloyin mo sa, tapos lagay mo na doon. Halo mo siya doon sa laban. Tapos pag medyo, dapat hindi siya nagbilog-bilog yung laban. Bilog-bilog ba? Tapos, Pero sa ano yan dahil sa ano lang yan sa baba. hmm, Yung nilagay ko doon hindi.
Kasi hindi yan labanday. Baka yung ano yan, flour. Dapat yan, cornstarch. Wala man cornstarch. Dapat wala nang cornstarch. Hindi nga nalapot. Kaya kailangan konting ano. Tapos, Kailangan medyo Kaya- nalapot. kaya nilalagyan ng ano, ng bigas na medyo malaki. Tapos, pagka ano mo, lagay mo na yung kitbe. Yung pagkain ng Lebanese. Mahilig sila sa mga ganito. Tapos yung mashi, yung kusa. Kusa lang. Ganon lang dahil pinapakulo sa ano, sa tubig na may kamatis, tapos lemon, bawang. Tapos hanguin mo na yung ano, yung kusa. Kakainin nila yun na may laban din. Masarap. Rico. Pagod. Dahil nagbulog-bulog yung harina. Oh. Harina yan. Pero doon sa ano wala yun ano. Harina yan. Dapat ni harina, cornstarch. Kaso walang tayo cornstarch. Oh. Ay, ano ba nangyari doon? Saan napunta yung aking... Binakam lang. Hindi ka man lang nagtira ng pusa. Bilang yun, Day. Alam ni Timay yung 10 lang yun. 10 peraso. Sino, Timay? Ano kaya? Mang kailangan niya. Where is caramel? Sinabi kong wala mang ginawang karamel. Alam niyang wala. Buwang man. Sabi mo, alam mo naman na walang karamel. Nagtanong siya kanina, naggawa ka ng karamel? Sabi ko, hindi. Ah. Caramel. Wala mang ginawang karamel. Kaya sinabi mo naman kanina, Sinabi ko. linaw-linaw. Ano yun? Buwang na talaga tong amo na to. Wala siya sinabi kahapon. Nagtanong siya, may caramel kang ginawa? Sabi ko, wala. Sabi niya, okay. Tapos nag-ano na siya nung kakainin niya fasting. Ano ba siya? Ano sabi? Wala na. Linaw-linaw ng pagkatanong niya kanina eh. Hindi na magtanda o gaga ako sa daming luto tapos fasting pa siya. Ba't hindi sa akin nag-message? Lilang ang pagkatanong niya na kung may ginawang krema, sinabing wala eh. Sabi niya, okay. Gawa ka ng ano, ng cheese ng para sa putor ko. Hmm. Oh. I-explain mo sa kanya mamaya. O kaya bukas. Gusto niya na naman ng ano ba? World War III. Sakit na ng balakang ko, na utot pa ako. Hindi laban siyang ko. Bukan ako. Hindi ko alam kung ano kakainin ko ba. Uy, yung pagkain pa ng matanda. Yung ganito.
Hindi na nag-reply. Hindi na nag-reply. Next time na hindi na ako magtanong sa kanya. Gagawa na lang ako. Kung ayaw niyan dalhin, di kainin ko. Wala man siyang sinabi. Pati nga kung ano lulutuin kung kanin, hindi siya nagsabi kung ano. Siya na nagtanong kung ano kung anong luto gagawin ko. Kaya nga. Tapos ngayon maghahanap siya ng caramel. Ay, Diyos ko Lord. Bakit ang tiyan ko? Naka 3 hours na ako. Thank you sa inyo guys. Pagod pingkay. Busog na ako. Katapos lang gusto ko. Kuya Ted isda. Yes, MJ. Tapos 3 plato rice. Diet ako. Kaya tayo pahingi ako. Hagdan. Oy, magbasa. Basahin ping message ko. Kamo, bilis. Oy, Diana. Di pa din kayo tapos. Lalata na ako ba? Nong Ted, salamat. Pagod much, pagod. Pero may kilay pa din ako, oh. May kilay pa din ako ng Ted, oh. Init ng kamay ko, oh. Pahinga mo ng konti. Bye-bye. Thank you sa inyo, guys. Babuch.